Matapos itong marinig ni Pilipo, agad naman siyang tumayo sa pagkakaluhod sa likurang bahagi ng demonyo. Habang naglalakad siya papalapit sa kinatatayuan ni Lolo Ruben, ramdam na ramdam niya ang paghihingalo ng aswang na halos mahati na ang buong katawan nito. Sa pagkawala ng buhay ng demonyo ay siya namang paglaho ng benim habang nakangiti. Maraming salamat, Kuya, sa lahat ng tulong niyo sa akin. Nararamdaman ko sa aking sarili ang dahan-dahan kong pag-unlad. Wika ni Pilipo. Maya-maya pa, nang maramdaman nilang wala ng demonyo ang naroon sa paligid, agad naman nilang inumpisahang gibain ang lahat ng kubong nakatirik sa lugar. Ibinaon din nila sa lupa ang mga katawan ng demonyong napaslang ni Pilipo nang sa gayoy hindi matunto ng iba pa nitong kadugo. Matapos ang mga pangyayaring yon, agad din namang umusad ang kanilang pangkat patungo sa tuktok ng bagagining. Inaasahan na nilang naroon ang pugad ng mga demonyo sa kadahilanang nagawa na nilang mapatunayan ang pag-iral ng mga ito sa bundok ng Bagahang Tuna. Ilang oras pa ang lumipas, dahan-dahan na ngang tumigil sila Lolo Ruben nang masipat nila ang pinakatuktok ng bundok. Sa pagmamasid nila noon sa paligid, doon nila nasilayan ang mga demonyong nagbabantay sa buong lugar. May mga maliliit itong kubong itinayo na siyang nagsisilbing poste ng kanilang pangkat. Sa puntong yun, dahan-dahan namang gumapang sila Lolo Ruben nang sa gayoy magawa nila tong malapitan ng hindi natutunugan. Binigyan niya din noon si Pilipo ng isang itlog ng pagong upang maikubli nila ng husto ang kanilang presensya. Ayon kay Lolo Ruben, na ang itlog ng pagong na kanyang ibinigay noon kay Pilipo ay minana niya pa kay Maestro Inko. Hindi basta-bastang itlog ang bagay na yon, sa kadahilanang ilang matatandang aswang na ang nag-alaga at nagbasbas dito upang magkaroon ito ng bisa laban sa kanilang mga kauri. Karaniwan itong ginagawa ng mga aswang upang mabigyan ng proteksyon ang iilang miyembro ng kanilang pamilya na hindi pa nayayanggaw. Sa pamamagitan ng itlog na yon, magkakaroon ng abilidad ang isang ordinaryong tao na ibagay sa mga demonyo ang kanyang presensya at anyo. Bagaman walang kakayahang makapagpalit ng anyo ang isang ordinaryong tao, kung kaya't ang ginagawa ng itlog ay ang pandaya sa paningin ng aswang. Matapos itong maipaliwanag ni Lolo Ruben, tuluyan na nga nilang narating ang pinakaangkop na lugar upang umatake. Hindi pa noon gumagalaw si Pilipo sa kadahilanang wala pa siyang naririnig na utos galing sa tinitingala niyang antingero. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang napatingin si Pilipo kay Lolo Ruben nang masipat niya itong dahan-dahang tumatayo sa lugar na kanyang pinagkukublian. Wala na din siya noong nagawa kung hindi ang magpakita sa mga demonyo. Nang sa gayoy maumpisahan na ang kanilang nalalapit na paglalaban. Maya-maya pa, bigla naman silang nasipat ng mga aswang na nasa paligid at kasabay nito ang pagrinig nila ng isang napakalalim na pag-atungal na nanggagaling sa mga sigbi nitong alaga. Kahit nakakakilabot ang ganoong tunog, ni minsan hindi nasindak o kinabahan itong si Pilipo. Ilang minuto pa ang lumipas, dahan-dahan namang nagsilapit ang mga ito habang patuloy na umaangil. Sila Lolo Ruben naman noon, nananatiling nakatayo lamang sa kanilang kinaroroonan habang maiging pinagmamasdan ang mga nilalang. Maya-maya pa, bigla namang nagsilitawan sila Haring Rufus at kasabay nito ang pagtigil ng mga demonyo na lumapit.
Mga Ginoo, mukha yatang hindi kayo mga ordinaryong antingero. Kahit may alaga pa kayo diyang kung ano-ano, hindi kami dapat mabahala dahil hindi namin nararamdaman ang kalakasan ng inyong presensya. Wika ng isang demonyo. Ganun ba? Yan ba ang akala mo, demonyo? Hindi mo ba naisip na kaya hindi ninyo nararamdaman ang aming mga presensya dahil masyado kayong mabababa? Sinasabi ko sa inyo, wala kayong kaide-ideya kung sinong mga nilalang ang inyong kaharap ngayon. Sagot naman dito ni Lolo Ruben. Matapos nitong makapagwika, bigla namang natigilan ang demonyong yon nang maramdaman niya ang paghati ni Pilipo sa kanyang ulo. Matapos itong gawin ng binata, mabilis na namang sumugod ang kasama nitong Benim upang simula ng kanina pang nakaambang digmaan. Pagdaan nito sa 3 aswang na nasa daan, mabilisan nitong binunot ang kanyang sundang at walang pagdadalawang isip na tinaga ang lahat ng demonyong kanyang nadaraanan. Dahil sa malahangin na bilis ng Benim, naging mahirap naman sa demonyo na ito'y salagin. Ang iilan sa mga kauri nitong nagmamasid sa paligid, wala nang nagawa kung hindi ang kumaripas ng takbo, papalayo sa kinaroroonan ni Pilipo. Kahit hindi pa noon gumagalaw si Lolo Ruben, labis-labis na ang pagkasindak ng mga demonyo sa kasama nitong binatang antingero. Pagsilay naman ni Pilipo sa papatakas na mga aswang, mabilisan niyang binunot ang kanyang mutya ng sinukuan upang utusan ang lahat ng punong naroon na dakpi ng mga demonyong makikisilong sa kanilang lilim. Maging ang mga aswang na lipad noon ay hindi nakatakas kapag nagkataong natapat sila sa punong nakayuko. Kusa na lamang magsisibagsakan ang mga ito na para bang wala na silang kakayahang upang utusan ng kanilang mga sariling kalamay. Matapos itong gawin ni Pilipo, kisap mata lang naman noon ang pagitan ng biglang bumulusok ang mga aswang na lipad na nasa paligid. Ang mga aswang na lakat din noong dumaan sa mga punong nakayuko, bigla na lamang nabuwal nang sa hindi malamang dahilan. Matapos itong gawin ni Pilipo, dahan-dahan naman niyang nilapitan ang mga demonyo habang patuloy na dinidiinan ng kanyang mga usal. Sa bawat pagbitaw ng mga buhay na salita noon ni Pilipo, ramdam naman niya ang paghihirap ng mga aswang na nahuli ng kanyang sinukuan. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na nga niyang narating ang kinabagsakan ng iilang mga demonyo. Nadatna niya noon ang mga aswang na naghihikahos na gumagapang, makatakas lamang sa kanyang mga kamay. Huwag niyo nang piliting lumayo. Masyado niyo lang pinahihirapan ang inyong mga sarili. Kahit anong gawin ninyo, hindi kayo makakatakas sa domi ng aking kapangyarihan. Wika ni Pilipo habang nilalapitan ang isang demonyong nagmamadaling gumapang. Nang mapagtanto niyang hindi pa rin aawat ang nilalang kahit binalaan na niya ito, wala na siyang nagawa kung hindi ang itarak ang talim ng kanyang karit sa pinakabuto ng binti ng demonyo. Pagtarak ng karit na yon, agad naman yung bumaon sa lupa at kasabay nito ang pagsigaw ng demonyo ng napakalakas habang patuloy na tinatawag ang mga nilalang na kinikilala niyang Panginoon. Matapos itong gawin ni Pilipo, mabilis na naman niyang hinila ang karet na siyang nagdulot sa demonyo upang makaladkad ito sa lupang merong nagsisilitawang mga bato. Sinabihan na kita, pero hindi ka pa rin nakikinig. Siguro naman ngayon, nagtanda ka na. Wika ni Pilipo sa demonyo. Nang marinig naman ng demonyo ang sinabi nito, tumitig lang naman yon sa kanya ng napakasama
habang patuloy siya nitong sinusumpa. Dahil sa ginawa nito, mas lalo pa noong napuno ng galit si Pilipo, gawa ng hindi pa rin niya kayang pigilan ang kasamaang ipinapakita ng demonyo. Paghawak niya sa ulo nito, agad naman niyang inusala ng karet na siyang naging sanhi upang ito'y maging isang espada. Matapos itong gawin ni Pilipo, agad naman niyang inundaya ng saksak ang demonyo sa dibdib nito. Ipinakita niya noon ang kanyang pagiging walang awa, kagaya ng nais sa kanyang ituro ni Lolo Ruben. Pagkabunot niya ng espadang nakatarak sa dibdib nito, agad naman siyang nagwika ng, "Ibahin mo ang kaharap mo ngayon, demonyo!" Kasabay ng pagwika ni Pilipo, ay siya namang pagpugot ng benim sa lahat ng demonyong paralisado. Segundo lang naman noon ang lumipas nang tuluyan ng bumalik ang katahimikan sa buong paligid. Maya-maya pa, bigla namang lumapit si Lolo Ruben sa binata upang bigyan ito ng papuri. Mahusay ang ginawa mo, Pilipo. Natututo ka na. Kagaya ka talaga ng lolo mo. Wika ni Lolo Ruben. Sinusunod ko lang ang mga tinuturo mo, kuya. Alam kong para din sa akin to, kung kaya't hindi ko ipagsasawalang bahala ang lahat ng sinasabi mo. Sagot naman ni Pilipo. Matapos nilang mag-usap, bigla naman silang natigilan nang marinig nila ang isang pulutong ng mga demonyo na nagsisipaghanda sa tuktok ng bundok ng Bagahang Dun. Dahil sa kanilang mga narinig, mabilisan naman nilang inakyat ang bundok upang masilayan ang mga kaganapan sa buong paligid. Maya-maya pa, naantala naman ang paglalakad nila Lolo Ruben nang masipat nila ang halos hindi mabilang na mga lehiyon ng demonyo. Sa likod ng mga ito ay merong nagniningas na apoy kung saan hindi nagagawang matupok o maapula ng napakalakas na hanging bumabalot sa paligid. Kahit nasa alanganing sitwasyon noon sila Pilipo, nananatili naman silang matatag at alisto upang mapaghandaan ang mga kaganapang hindi inaasahan. Pagsilay nila sa rumaragasang pangkat ng mga demonyo, dali-dali namang kinuha ni Lolo Ruben ang kanyang latigo at kasabay nito ang pagbunot niya ng kanyang punyal na nakatago sa kanyang bewang. Pilipo! Magtago ka! Bilisan mo! Sigaw ni Lolo Ruben habang patuloy siyang itinutulak patungo sa isang tipak ng bato na kakasya lamang ang isang tao. Nang marinig naman ni Pilipo ang sinabi nito, pilit naman siyang nagmamatigas sa kadahilanang alam niyang peligroso ang gagawing pagsalag ni Lolo Ruben sa rumaragasang hukbo ng demonyo. Bukod kasi sa napakatarik ng lugar na yon, meron itong pinakabangin sa dulo na kung saan siguradong ikamamatay ng kahit na anong nilalang kapag nahulog rito. Kahit alam ni Pilipong may taglay na pambihirang lakas si Lolo Ruben, hindi pa rin niya naiiwasang mag-alala para sa kaligtasan nito. Ilang minuto pa ang lumipas, muli na naman siyang itinulak ni Lolo Ruben habang patuloy na nagwiwika ng, Ginoong Pilipo, magtago na kayo. Hanggang dito na lang ang pagtulong ko sa inyo. Kasabay ng pagwika nito, ay siya namang dahan-dahang pagbabago ng anyo ni Lolo Ruben na siya namang labis niyang ikinagulat. Kisap mata lang noon ang pagitan nang bumungad kay Pilipo ang pangkat ng isang tikbalang na kani-kanina lang ay mga gabay ni Lolo Ruben at si Lolo Ruben mismo. Dahil sa mga pangyayaring yon, tila ba mas lalong naguluhan ang kanyang isipan. Halos hindi niya mawari noon kung ano bang nangyayari sa buong paligid at sa kanyang mga kasamahan. Sa pagtago niya noon sa tipak ng bato,
Doon lumitaw ang Benim na siyang nagpaliwanag kay Pilipo ng lahat-lahat. Ayon sa Benim, na ang mga kasama nila noon sa kanilang paglalakbay ay ang iilang kasanggan ni Lolo Ruben na merong sarili nitong presensya. Malabo kasing makasama sa kanila noon si Lolo Ruben sa kadahilanang marami din itong mahalagang bagay na kinakailangan niyang gawin. Kahit alam ni Lolo Ruben na ikinahihina niya ang pagsasagawa ng ganoong abilidad, hindi siya nagdalawang isip na ito ay gawin para lamang matuto ng husto si Pilipo. Ginoong Pilipo, huwag ka sanang magalit kay Ruben. May mga bagay kasi ngayong hindi mo mauunawaan kahit ito man ay aking ilahad sa iyo. Masakit mang sabihin, pero maging ako man sa ngayon, hindi ko alam kung buhay pa ang totoong Ruben. Wika ng Benim. Matapos nitong makapagsalita, doon inilahad ng engkanto kay Pilipo ang tungkol sa misyon ni Lolo Ruben na kasalukuyan nitong ginagawa. Napakahalaga kasi ng misyong yon para sa kanya, gawa ng doon nakasalalay ang buhay ng kanyang mag-ina. Subalit, kahit anong halaga ng misyong yon kay Lolo Ruben, nagawa pa rin niyang mapadalhan ng tulong si Pilipo. Maging ang Benim nga noon, ipinadala nito para naman kahit papaano, meron siyang makakatuwang sa kanyang paglalakbay. Ginoong Pilipo, hindi mo ba napansin ang kakaibang paggalaw ng nakilala mong Ruben? Dagdag na tanong ng Benim. Nang marinig naman ito ni Pilipo, doon na dahan-dahang bumalik sa kanyang isipan ang kakaibang aksyon noon ni Lolo Ruben noong mga panahong naglalakbay pa lamang sila. Napagtanto niya rin noon na kaya pala iniiwan siya nito kapag umaga dahil na rin sa kinakailangan ng mga tikbalang na bumalik sa kubo nito upang mapanatili ang kanilang mga presensya. Maya-maya pa, bigla namang naantala ang kanilang pag-uusap nang maramdaman nilang tapos na ang pagsusugod ng mga demonyo. Paglabas ni Pilipo sa tipak ng bato, doon niya nakita ang pinsalang ginawa ng mga ito sa tuktok ng bundok. Kahit saan man dako noon tumingin si Pilipo, halos kitang-kita niya ang pagkaabo ng iilang mga puno. Maya-maya pa, bigla namang narinig niya ang iilang demonyong naglalakad sa pinakatuktok ng bundok. Sa sobrang galit noon ni Pilipo, dali-dali niya itong sinugod habang inihahanda ang kanyang armas sa pakikipagdigma. Mahigpit na rin noon ang pagkakahawak niya sa sinukuan nang sa gayoy magawa niyang mapaslang ang mga ito nang walang kahirap-hirap. Paglapit niya sa kinaroroonan ng demonyo, mabilisan naman niyang hinigop ang mga aninong nasa paligid upang maidagdag yon sa kanyang pisikal na lakas. Paghataw niya ng karit sa isang aswang, mabilisan namang bumao ng talim nito na siyang agarang ikinamatay ng demonyo. Nang masipat naman ito ng iilang mga nilalang na nasa paligid, dali-dali naman itong sumunggab kay Pilipo upang magawa siya nitong matalo at madakip. Nang mapalibutan na siya noon ng mga nilalang, doon na lumitaw ang Benim na halos hindi na gaanong masilayan dahil sa sobrang bilis nito. Pagdating nito sa harapan ni Pilipo, agad namang nagsibagsakan ang mga demonyong pumaligid sa kanya dahil sa pagkawala ng mga ulo nito sa kanilang mga katawan. Gayunpaman, kahit nagawa na nilang magapi ang mga nilalang, nananatili pa rin silang alisto sa paligid. Sa kadahilanang ramdam na ramdam pa nila ang lehiyon ng mga aswang na naghihintay sa kanilang makababa. Ginoong Pilipo, mag-iingat ho kayo. Alalahanin ninyo, sa inyo ipinasa ni Ruben ang susunod na henerasyon. Paalala ng Benim habang pinagmamasdan nila ang paligid. Nang akmang aalis na sila sa lugar na yon,
Bigla naman silang natigilan nang marinig nila ang dahan-dahang pagtayo ng isang nilalang sa kanilang likuran. Pagsilay ni Pilipo sa kinaroroonan nito, laking gulat na lamang niya nang masipat niya ang isang tikbalang na halos malapnos na ang buong balat. Dahan-dahan namang itinaas nito ang kanyang kamay upang maipakitang isa siya sa mga naging kasama ng binatang antingero. Matapos naman itong masilayan ni Pilipo, agad naman niya itong pinuntahan upang mabigyan ng paunang lunas. Dahil sa hindi pa gaanong malalim ang taglay niyang karunungan noon ukol sa medisina, kung kaya't naging mahirap para sa kanya na tulungan ang nilalang. Yun kasi ang unang beses na manggagamot siya ng isang likha na hindi ordinaryong namumuhay sa kanilang mundo. Ilang minuto pa ang lumipas. Wala nang nagawa si Pilipo kung hindi ang maghintay na lamang sa nalalapit na kamatayan ng nilalang. Kahit papaano, hindi naman niya noon sinisi ang kanyang sarili, gawa ng tanggap na ng tikbalang ang kanyang tadhana. Bago ito tuluyang mamaalam, inihayag nito ang isang nakakapangilabot na balita. Maging si Pilipo noon, hindi makapaniwala sa kadahilan ng alam niya sa kanyang sarili na napaka-imposibleng mangyari ng mga bagay na yon. Sa pagkamatay ng tikbalang sa kanyang harapan, bigla na lamang siyang napahandusay sa lupa habang patuloy na iniisip ang mga kaganapan. Halos naglakbay noon ang kanyang wisyo sa kalangitan para lamang makahanap ng isang solidong kasagutan sa kanyang mga katanungan. Kuya, bakit mo ako iniwan? Hindi mo pa ako tapos turuan. Marami pa akong pinapangarap na bagay kasama ka, kuya. Wika ni Pilipo habang patuloy na umiiyak. Kasabay ng pagtulo ng luha nito sa lupa ay siya namang pagyuko ng tipak ng bato na kanyang pinagtaguan. Unti-unti na dinoong nagliliwanag ang kanyang mga mata at luha dahil sa pighating kanyang nadarama. Marahil kaya nangyayari ang ganoong kaganapan sa kadahilan ng nararamdaman ng sinukuan ang kanyang nadaramang kalungkutan. Maya-maya pa, dahan-dahan namang tumayo si Pilipo nang maramdaman niya ang iilang mga sigbin na pumapalibot sa kanyang kinaroroonan. Paghawak niya noon sa kanyang karet, agad namang nagsipag-atrasan ang mga nilalang dahil sa pag-apaw ng kanyang pambihirang presensya. Kayong dahilan kung bakit namatay ang guro ko. Pagdurusahan niyo ang lahat ng ito. Magbabayad kayo ng malaki! Gigil na wika ni Pilipo sa mga demonyo. Matapos niyang makapagsalita, agad naman niyang hinawakan ng mutya ng sinukuan at kasabay nito ang dahan-dahang pagsiyukuan ng lahat ng puno na nasa paligid. Maging ang mga bato noong nakausli, dahan-dahan na ding bumabaon sa lupa dahil sa lakas ng mutyang tangan-tangan ni Pilipo. Paglapit sa kanya ng napakaraming anino, mabilisan naman niya itong inilagay sa kanyang karet na siyang nagbigay dito ng pambihirang lakas at abilidad. Animoy ang sandata niya noong mga oras na yon ay nagkaroon ng hindi mabilang na latigo na nakapulupot sa katawan nito. Maya-maya pa, bigla namang lumapat ang mga aninong yon sa bawat katawan ng mga nilalang na siyang nagdulot ng dahan-dahang pagkaagnas ng mga ito. Kahit saan mang dako tumungo noon ng mga sigbin, hindi nila nagawang matakasan ang pagkabulok ng kanilang mga katawan. Minuto lang noon ang lumipas nang tuluyan ng maging bangkay ang mga ito sa lugar na kanilang kinalagpakan. Matapos itong masilayan ni Pilipo, dahan-dahan naman siyang bumaba sa tuktok ng bundok upang kaharapin ang mga naghihintay sa kanyang demonyo. Kahit kitang-kita niya ang halos hindi mabilang na dami nito,
nananatili pa rin siyang matatag at tiwala sa kanyang kakayahang taglay. Nararamdaman niya din kasi noon na hindi siya iiwan ng sinukuan sa kahit na anong pagkakataon. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na nga siyang nakarating sa bukana ng pugad ng mga aswang. Dahan-dahan naman siyang sinalubong ng mga pinuno nito habang nagwiwika ng, Patay na ang kasama mo. Nais mo pa rin bang magpakabayani, bata? wika ng isang matandang gabunan. Matapos itong marinig ni Pilipo, tanging pagtitig lang naman ang kanyang ginawa habang nananatiling walang imik. Ang Benim naman noon, nananatiling nakaluhod lamang sa kanyang likuran upang paghandaan ang kanyang mga susunod na pag-atake. Nakatarak din ang sundang nito sa gitna ng ritual na kanyang ginawa para mas lalo pang palakasin ang tanga nitong sumpa kontra sa mga aswang. Ilang segundo pa noon ang lumipas, bigla namang napaatras ang mga demonyo nang masipat nila ang dahan-dahang pagbabago ng presensya ni Pilipo. Pagkumpas nito ng kanyang karit sa iilang punong nasa paligid, gulat naman noon ang mga aswang sa kadahilanang kitang-kita nila ang pagyuko nito habang dahan-dahang nawawasak. Tama na ang satsat. Kung kaya niyo akong kitilan ng buhay, gawin niyo na. Ikagagalak kong harapin kayo gamit ang buong lakas ko. Wika ni Pilipo. Kasabay ng pagwika nito ay siya namang pagpakawala niya ng mga anino ng puno na siyang mabilisang sumuot sa katawan ng 3 aswang. Habang patuloy na lumalakbay ang anino sa katawan ng mga ito, rinig na rinig ni Pilipo ang pagsiiyakan ng mga nilalang. Maya-maya pa, bigla namang nagsipagyuko ang mga aswang habang dahan-dahang tumatagos sa kanilang mga balikat ang kanilang mga buto. Kisap mata lang dinoon ang naging pagitan nang tuluyang bumulwak sa kanilang mga bunganga ang napakaraming itim na likido. Pagbagsak ng mga aswang sa lupa, bigla namang nagsiatrasan ang iilan nitong mga kasama nang masipat nila ang paghihingalo ng mga demonyong nabiktima ng sinukuan. Sa puntong yon, mas lalong nakaramdam sila ng takot kay Pilipo dahil sa napakapanganib nitong tangang abilidad. Gayunpaman, kahit gano'n na ang nasisilayan ng mga pinunong gabunan, nananatili pa rin silang panatag na kaya nilang gapiin sa pamamagitan ng kanilang bilang ang binatang antingero. Maya-maya pa, bigla naman silang naalarma sa kanilang kinatatayuan nang masipat nila si Pilipong naglalakad habang kumakarit sa lupa ang sandatang nilikha ng mutya. Okay, grabe, alam na, episode 19 talagang gera to, bakbakan. Pero dito sa episode na to medyo nagulat ako dun sa naging wangis ni Lolo Ruben. Kasi 'di ba, alam natin siya talaga 'yun eh. Pero may part pala na hindi na si Lolo Ruben yung kasama niya. Parang pinadala na lang, 'di ba? Or yun na lang yung huling habilin ni Lolo Ruben siguro bago siya nawalan ng buhay, bago siya namatay. Natulungan si Pilipo. Eh ngayon, wala na si Lolo Ruben. 2 pa yung baryo ng mga aswang. Ano kayang gagawin ni Pilipo, no? Para di kayo mabitin, tsaka para na rin hindi kayo mapaisip. Sunod kagad natin yung 19. Yun lang. Salamat.